para madala ang aton nga announcement. Okay. So, last time, di ba, hambal ko, may ara kita sang mini-capstone. No? So, kaya na-realize ko, kung hindi ito pagdayon nun, ang matabo na is madula ang point sang aton nga preparation para sa inyo nga capstone. Nga, nagijablahaw, capstone na gid. So, ang himuon ta, kay tungod understandable gani nga you don't have that enough time kag damo brownouts, damo connectivity issues, we will group you into much larger persons. So instead tani nga apat-apat lang or lima-lima lang, we will group you into 10. No, at least 10, 8 to 10, no? Kaya hindi man kamo magswak tanan sa 10. So at least 8 to 10, no? Basta damo kamo. And I will allow you to select your own system. Actually, dapat ang initial plan, we will have our groupings na tani before kita mag-meet. Di ba, nambalan ta na kamo nga ma-select kamo sang inyong group of friends kung pila kamo da nga comfortable kamo nga mag-work, no? So, at least 4 dapat sina. So, pero kay tungod natabo tong bagyo, kag nagkaladula ang internet, and more pa nag-burn out. So, at least 10, no? That's enough na siguro nga damo kamo nga magbinuligay, no? Kay para at least lang ma-practice nyo ang kung ano kamo mag-ubra sa capstone na gid, no? Kay ano pagid ayhan kung mini capstone lang, kung hindi kamo ka-adjust, basi makibot kamo bala sa capstone na nga ay amo ni gali nga kabudlay gali kung amo ni amo to, bas at least may idea lang kamo, no? And we will discuss the systems that will be selected from, no? Kaysang last time sa previous nga batch, ang inubra ko is nag-roulette kami. No, ang meaning, ang matupa sa inyo nga system will be hindi ka sa okay lang, sige Maria Doreen. Ang matabo is ang system nga matupa sa inyo is kung ano tong nagabot nyo. So wala ka mo choice, kung hindi ka mo nakabalo, tayo mo na yun mo on. Amo na yasang last time, no? Pero susubong ganta ka mo freedom, kung anong feel nyo nga daw hapos lang sa inyo, amo na ang inyo nga ubrahon. So later i-discuss na kung ano na siya mga systems, kag kung ano ang kinahanglan nyo himuon sa amo na system, no? So before that, kasi magambal ka mo nga lamay mo na kami dayon system, miss. Okay, so tuluan ta mo danay kung paano gid mag-develop sa system. Amo na nga important ni siya nga aton nga last meeting sa amon na semester. Kay kung wala ta ni maklase kag kita ni kamit, kita though magiging pointless ang aton nga semester kung hindi ta join together ang aton lessons. Okay, so for recap sang aton nga last nga lesson, kay tungod do kalawig na gid sang aton nga wala pagkitanay, I will share my screen now. Wait, sala na share ko ulit. Okay, ara na. So at least area ma-watch nyo niliwat ang video. Kung hindi mag-black clear sa inyo, mabalik-balikan nyo siya. So, ari na. So last time we have discussed about 3 object-oriented topics, no? The polymorphism, abstraction, and the interface. Lawig ba? Hindi na to si interface man. Are, no? So, in short description or explanation, now when we say polymorphism, you have many faces, no? Pwede siya maging isa pa,
kaisa ka version. Okay? So, who can give me one example sang polymorphism nga gin-discuss naton sang last time? Before we proceed sa aton nga next na lesson. So, balik ulit sa meaning sang polymorphism para may idea. So, many forms. It occurs when we have many classes that are related to each other by inheritance. So, ano ning matabo kung may polymorphism kita? May nagsulod. Okay, sige. Polymorphism meaning may ara ka na sang this happens in methods, no? May ara ka multi-methods nga ara sa mga objects mo. Let's say, may method ka na nga get information sa imo nga superclass, which is the mother class, no? Ang base class nimo. Then, ang iya nga child class or ang iya nga subclass, may amo man na nga method, no? So, kung duwa nga method, most probably, may ara siya sang duwa nga implementation. It can be with the superclass or with the existing subclass. So, depende sa imo pag gamit, depende sa gusto mo nga i-display. So, we have also give you examples naman. Personally, no, sa animal sound, kung ang imo nga base class or ang parent class nimo or superclass nimo is the animal, with this method na animal sound, pwede na siya ma-inherit sang imo nga child class or imo subclass because everything that the superclass have will also be carried over sa iya subclass. Diba mo na siyang inheritance? Now, inheritance and polymorphism, though mag-utod na sila, nag-upod na sila perme. Kaya kung ano itong mga methods nga ara sa iya parent, madala man sa bata. So, pwede nga tapakan ang method sang parent, no, sang iya bata. Doon mo nang guwan niya. So, that is polymorphism. Damo forms ang amon ang methods. Okay, next, abstraction. Ang abstraction kaya ang interface, do medyo ano lang siya intindihon, do kabudlay, no, pero kung sa simple lang balang words, abstraction is basically making a template for your object. Diba? Ang abstraction naton, ang description, ngari kita ari, may picture kita dire. Abstraction is, of course, may ara sa abstract nga keyword, no? Pero, it is composed of abstract methods and non-abstract methods. Magambal kita, abstract methods, wala na siya lawas. Diba? Wala na siya unod. Wala pa na siya na implement. Ang iya na iya nga obra is just the name. Do ginatagaan nilang nga daan ngalan nga ang method, example, ang method is generate report. Ito, amon abi ang method. Pero, wala ka pa kabalo kung ano nga pag-generate sang report ang imo i-process. So, basically, you're just giving the idea or you are giving a template nga, uy, kinahanglan mo maghimo sang amo ni nga method. So, butangan ta lang anay name niya. So, if ever nga gusto mo siya i-implement, i-call mo lang tong amo tong method, ma-force ka na nga butangan na siya dayon sang body or sang implementation. So, hindi mo ni siya ma-instantiate, meaning hindi ni siya normal yung object. Ang ginaobra, tanap sang last niya, let's say dog 1 is equal to new dog, no? That is called creating an instance, no? So, hindi ta na siya mahimo nga amo na kay tungod abstract class siya. Ang matabo na is i-inherit mo siya para ma-baton mo ang iya nga mga attributes or ma-inherit sang imo nga subclass ang iya nga attributes, no? So, recap na lang niya. So, same ni sila sang interface, only that ang interface siya is all abstract methods and abstract class attributes. Meaning, wala ni siya sang non-abstract. Anong non-abstract ka? May implementation na yung methods.
So, ang difference ng abstract kag non-abstract, ang abstract yan, name niya lang, no ngalan lang, wala sa block or the brace. Ang non-abstract yan, may implementation. Okay? So, let's proceed na sa final naton nga klase. By the way, kitaon sa tanan, ang aton nga, sige, discuss ko din, kitaon. Display ko screen. Miss. Sige. So, this is our last topic. It is Java Advanced List. Actually, it is just discussed sa aton nga last sem, no? Recap na lang kung paano magamit sang list. Kaya importante ni si list. No, dapat, supposedly, kung nakaano lang tatani face to face, ang matabo na tani, ang list ni will be saved in the database. May dala tatani database ka, so kay kabudlay kung sa phone lang tabla mag-code, kikinanlan mo ginasa sang database management system or mga DBMS, no? Kakinanlan mo gin mag-install sang SQL nga server, no? Kaso hindi ta na capable kag I understand man nga tanan wala man laptop, so let's try to manipulate na lang the objects inside the list. No, mas namin kita ni may database kay para ma-experience nyo how to save and how to retrieve data from the database. Sige lang. So, at least lang ma-learn ta mag-manipulate sang list. Okay. Ang different lang sa database gid kag sa list lang gid ya sa Java is temporary lang siya. Magambal kay database, it is permanent storage na siya sa imo nga virtual memory sa imo computer or let's say imo nga cellphone kung may ara ka SQL server, no? It is a permanent siya nga storage ang database kay ma-save ka da isang information kag tanan, no? Once you close your program, ara na siya sa database. Amo ni ang difference nila ni list. Si list ya, ma-run lang na yang imo program, store ka da data and all. Pag stop sang program mo, when the program terminates, ang tanan to nga na pang-add mo to sa list, madula to siya. Meaning, ma-refresh na siya. No? Kay upon runtime lang ni siya si list nag-work. Okay? Clear tada sa list. Basi, bala matingala ka mo, mag-run kita program, liwat, no? Let's say, nang-add ka na data, nag-run ka liwat, nadula na to. So, of course, kay nag-instantiate liwat si list, new list. That's why madula na tong pang-add mo. So, liwat ka naman. No? Unlike kung may database, retrieve mo na lang to yung data sa sulod, kag i-display. Okay? So, ano ni si list? How, no? So, si list is just like an array. Pero, objects ang iya yung gina-hold. No? So, array represents an ordered sequence of objects. Si array, ang iya is pang primitive data types na iya. No, let's say mga integer, arab lang isulod mo pa siya sa curly brace, then may kung string siya, may double quote, no? Kung nadumduman niyo si array, si Java list ma-create ka object of the same type, no? Kag isulod mo siya sa list. So pwede mo siya ma-insert, pwede mo siya ma-access, meaning kwaon mo siya bala sa list, pwede mo siya ma-iterate, magambal ka iterate, i-loop mo ang list, meaning each object sa imo list, iagyan niya, no? Amo na sa iteration, and remove. Pwede ka man makakas object sa sulod sang list, no? Naklase tanan so hindi ta gini pagpadalman, kabalo na kamo sang concept sang index, di ba? Kung ano ang beginning index, be? Anong beginning index, be? What is the starting index of a list? Anyone? 0, miss. Yes, 0. So, understood na to din, no? Kabalo na ka muna. So, each object sa aton list will be accessed through the index. No? So, kung gusto mo magkuha sang object, i-refer mo siya sa iya index, starting with the first element in index 0. No? So, kung gusto mo mag-move far away from the beginning, so ma-add ka lang isa. So, from 0, 1, 2, 3, 4, so on and so forth. So, reminder, the list size will always be the number of elements in the list. So, wala ga match
ang maximum nga index sang list kag sa iya total count. Amo ning common mistakes mo. Let's say we have this example. So may ara kita 1, 2, 3, 4, 5 ka elements or 5 ka objects. So 5 na ang iya size. Meaning pilabla ka bilog ang unod, no? So that is 5. Pero when you refer sa index, that will always be the total size minus 1. No? Ang maximum niya nga index. Damo na din may ka-confuse. Binila ang size ng list will be the maximum index man. Pero hindi na siya. Kaya tungod nag-start siya sa 0. Okay? So, kuha mo na ang list size minus 1. No? Amo na siya ang last index. So, important nga mabalaan mo ang last index kay when you do loop, di ba mag-loop kita, like for example, the for loop. So, sige, later. So, kung mag-for loop kita, di ba may ara kita, int, which is the instantiation, let's say, int x is equal to 0, then semicolon, tapos may ara kita, let's say, x is less than list size. Diba, gaamo kita na, kung wala ka kabalo sang maximum nga list index, may possibility nga mag-exceed siya sa number of index sa imo nga list, which will cause an error. Amo na ang importance nga dapat kabalo ka kung hasta diin lang. No? Unless mabutang ka gid ya number, yung number ya fix na siya ya. Pero kung mga list lang na bala, no, take note, minus 1 gid sa final index. No? List size minus 1 para sa final index. Okay? So, implementations. Makabalo na kita ni, mag-create ta sang list. Amo ni iya format. No? So, dapat may list kita nga word. Then, may object sa sulod sang angle bracket. So, ang object mo na depends sa ano nga object ang store mo sa list. Kung dog object, dog man ang ibutang mo. Kung animal, animal man. So, pag gusto ka, kung anong ibutang mo. Then, tagaan mo siya ngalan. So, this is just an identifier. So, para sa variable, may ara kita variable name. No? So, amo man siya si list. Tagaan mo man siya ngalan para magamit nimo sa imo nga program. Then equals new para sa bag-o nga object, and the array list here will be the implementation of the list. Okay, take note, ang array, ang list, many implementations ni siya. No, pwede siya array list, pwede siya linked list, pwede siya vector and stack. Pero ang commonly used is the array list. So, hindi tanan ni pagtakol gid ang tatlo nga array. No? So, let's stick with the array list. Okay. So, it is a good practice to specify a generic type. Okay. Ang generic type, nadumduman yung aton inheritance, may ara kita generic object, which is the base object, no? The superclass. So, kung may ara kita objects nga animal, let's say animal, butang ko para makita sa recording. Animal, this is the superclass or the base class, no? Then may ara siya sang subclasses na dog and cat, no? So ang ari mga bata niya or mga under sa iya. So si dog pwede mo siya ma-convert sa animal because it is a type of animal or it is a animal. Nadumduman niyo to, is a, has a, no? So, si dog is a animal. Minsan wrong grammar siya, pero ang comparison bala, no? Dog is a type of animal. Therefore, you can convert dog into its base form, animal. So, later, ipakita kung paano na siya mag-convert, no? It is called casting na siya. When you are casting a superclass to its base object. I mean, you are converting a subclass to its base object nga superclass niya. So, it is a good practice kuno to specify a generic type. When we say generic, it is the base. No? Butang mo siya sa base niya nga type. Okay? So, actually, ma-work man siya kung dog or cat ang ibutang mo
Pero okay man siya nga animal. Para any form, pwede mo siya sulod gyapon, i-convert mo siya sa dog or i-convert mo siya sa cat. Okay? So later, mabutang kita examples. So, siguro i-example, ta na lang gid ni guro sa system later. Mahimo ta system, actually tudloan ta kamo maghimo system. So, kaya nga rin mga ano ni siya methods kung paano mag-add sa list, no? Paano mag-get element sa list. Ano pag iban. Okay, so damo pa din mga instruction. So anyway, i-discuss ko man ni karon. No, so kung gusto niyo pag mag-watch sa YouTube, mayara man na. So pa-proceed kita sa next. Kaya mo ning importante subong, no? It is the information systems development. So paano kita mag-develop sang system of information? So when someone has an idea of a new function to be performed by a computer, how does that idea become to reality? If a company wants to implement a new business process and needs new hardware or software to support it, how do they go about making it happen? In this chapter, we will discuss different methods of taking those ideas and bringing them to reality, a process known as information systems development. Diba, usually mambal kita, tani may amuni nga mag-order ka pagkaon, hindi ka na magkadto sa Jollibee, tani may makadto na lang di sa imo. So subong, ang idea ginbutang nila into reality by creating an information system, or what we call ang system sa ato nang bilang nga IS terms. Nag-develop sila system nga make that idea into reality. So subong maka-order ka na lang sa mga Grab, mga amo na kag may ma-deliver na lang simo, no? So programming. So hindi na siya matabo kuno nga mga idea kung wala siya gin program. Of course, kay software na siya that should be coded and gabat ginsulat mo gid sa programming language. So software is created via programming. So programming is the process of creating a set of logical instructions for a digital device to follow using programming language. So kung mag-develop ka kuno sang isa ka idea into reality in a software form, no, so dapat may kagit isa ka base programming nga skill kag language. So the process of programming is sometimes called coding because the syntax of a programming language is not in a form of everyone can understand. It is in a code. So kung ga-code ka subong, ano ka na, unique ka na, special ka na. Kaya hindi kuno tanan nga tawo maka-intindi sang code. No? So congratulations, you are a special person, no? So miskan gamay lang naintindihan mo sa code, lamang ka na sa iban nga normal lang nga tawo. Okay? So the process of developing good software is usually not as simple as sitting down and writing some code, no? True, sometimes a programmer can quickly write a short program to solve a need, but sometime or most of the time, the creation of software is a resource-intensive process that involves several different groups of people in an organization. So, in the following sections, we are going to discuss software development using the Rapid Application Development or RAD methodology. So, this will be also discussed sa inyo next semester. You will be tackling about methodology on how to deal with your capstone. So, manumdum ka muna kung ano ang methodology nga mas swak sa inyo development, no? Actually, damon siya, may rapid, may mga SLDC, no? Depende sa suwak gani, no? So, kung ano ba lang applicable. Kaya tungod kita, rush ni siya or short period of time lang aton kinahanglan. So, we are doing a rapid application development. When you say rapid, dasigay, no? So, Rapid Application Development, or RAD, is a software development methodology that focuses on quickly building a working model of a software, getting feedback from the user, and then using that feedback to update the model or the working model. For example, ma-create ka mo subong system, amo ni blah blah blah.
Then, ipakita nyo sa user, ipacheck nyo, let's say, ipacheck nyo sa akon, kaya akong user, no? So, miss, okay na ni mag-amo ni siya muna. So, kung anong i-feedback ni user, you will take that as an basis for the updates or for the debugging, no? Let's say, sa inyong system, no? So, wala siya yasang basic gidya nga planning method, bla. Kaya ang common ba, may ara sila planning, tapos may ara pag gani resource acquirement, procurement, mangita pa mo bala mga resources. So hindi tananay kinahanglan subong. We only do care lang gid sa aton nga system, sa aton checking, kay sa aton feedbacking. No? So that's why the rapid application development is applicable gid sa aton. So after several iterations of development, a final version is developed and implemented. So bali amo ning niya. May requirements planning, although may planning, no, pero wala siya procurement. Then may user design and construction. When we say construction, you are coding. So mas sulit-sulit na si user design and construction until such time ma-meet nyo na ang approval ni user. Then, amo na ng cutover or pag project dismissal na siya. Ma-end na lang in your project. No? So, the RAD methodology consists of 4 phases. So, requirements planning. This phase is similar to pre-analysis, preliminary analysis, system analysis, and design phases of SDLC. By the way, nakaklase na ka mo SDLC. Kaya daw, ari ni sa inyo subong mo? Hello? Hello? Dahil lang miss. Excuse miss. Excuse miss. Yes? Search ko sa Google no meaning. Ay, hindi, I mean, wala ka mo ni klase subong. Sang SDLC. Kay klase ni siya subject nyo ni. Wala pa ni natag. Ay pa? Okay, sige ba? Next sem pa ni, no? So, ang SDLC is Software Development Life Cycle. Amo nang yung meaning. SDLC. No? So, this is how you can go through a system process bala. Kung anong cycle. So, wait lang. Okay. So, diin ka ma-start, anong next, then diin ka ma-end. Amo na siya ang life cycle sang software development. So, hambal dire, ang requirement planning ko no is just like the systems analysis nga side. No? So, during a phase, you will define the overall requirements. Meaning kung, let's say, ang inyong system will be calculator. Example lang ang inyong system calculator. So, anong requirements sang calculator? So, you have to create a program nga makakuha sa value sang number, no? And maka-process siya sang arithmetic operation and maka-output siya sang result. So, amo na siyang requirements nyo. And you have to meet that requirements. So, kung gaan ka mo gani system, ilista nyo danay katanan kung anong kinahanglan nyo himuon. Then, panumduman nyo siya kung paano nyo na kwaon. No? So, kung kinahanglan nyo calculator, so of course, first gate, dapat maka-input ang user sang number. Diba? Ikadua, dapat maka-input si user kung ano nga process. No? Kung addition, subtraction, multiplication, whatsoever nga process da. Third, paano nyo na i-process ang duwa ka number nga mag-multiply siya, mag-add siya, no? Depende sa input ng user. Lastly, paano nyo i-output ang result. Amo na siya ang sa requirements planning. I-planuhon nyo kung paano siya mahimo. No? So, ga-include man dira kung paano nyo tungod ng obra. Kaya sa requirements planning, plano na kamo mo kung paano nyo himuon, paano nyo tungod, no? Kag kung paano nyo ataklihon ang mga requirements. And also, kung ilasay ang ulubrahon is
pwede man lang siya matapos for, let's say, 3 days. So, dapat ma-limit nyo siya, matapos nyo siya sa 3 days para makaproceed ka mo sa next. So, anong tawagan nila? Gantt chart, gali, no? So, kung familiar ka mo sa Gantt chart, pwede nyo na siya ma-search, no? Ang Gantt chart will help you to schedule your requirements planning, no? So, hindi man requirements planning lang, pwede nyo man siya himuon nga basis ang inyong planning bala sa bilog nga development. Let's say may ara ka mo 2 weeks of development, no? So sa first 2 days, maano ka mo? Sa Gantt chart na may nakabutang gid sa nga date kag time, no? So amo lang ay himuon nyo. Dapat hindi ka mo maglapaw sa 2 ka adlaw. So dapat tapuson nyo gina ang 2 ka adlaw kung ano dang task nyo. Pagka next lain naman. So ang purpose niya na is to align yourself para sa inyong deliverables, no? Dapat ma-meet yung deadline. Kaya kung hindi ka mo na magsunod sa inyong time frame, no? Ma-exceed ka mo, most likely ang inyong system, hindi nyo na siya matapos. Okay? So, next, user design. Of course, nakabalo na kamo sa mga kinanlan, no? So, kinanlan nyo man siya, designan. When we say design, hindi lang na siyang visual, Kaya ang common natin nga makita is ang visual lang. Design may also be implemented sa aton nga programming style. So, paano nyo i-design ang the way ka mo mag-create sa system? Paano nyo i-design ang logic? No, kay may ara logic yang nga unahon mo ni Danay, amo ni Danay imo i-process. May ara man ni logic nga ma-work man siya gapon pero amo niya ginuna niya. So, depende sa inyo nga pag-create or sa ginmitingan nyo, amo na siya ang bali ang maging implementation din ng system. No, so, in this phase, representatives of the users who work with the system analysts. So, ang systems analyst ne, siya ning but kung may sa inyo nga groupings, may assign ka mo nga analyst, no, bali siya niyang manumdom kung paano bala atakihon ang logic. Okay? Example, dapat unahon tani danay ang kwaon taning value danay sang input sang user para ma-add ta siya. Kay kung hindi tani pagkwaon, budlay ni karon mag-process sang amo niya mo to. Nan. So si designer, siya naman niya manumdom kung ano nga pag-input ni user. Kung magamit siya 2 numbers na dayon or isa lang ka number, no, kung ano yan nga kung ano lang yung user niya, interface niya, no? And programmer to interactively create the design of the system. So, tatlo na siya. Si analyst, siya ni ang numdum sang processes. Si designer, siya ni ma-design kung anong mayo bala sa user interaction. Okay, take note, kung mag-create ka mo system, dapat si user nyo maghapos ng iya obra, hindi kayo mabudlayan siya. Amunin common mistake sa mga developers, no? Ga-develop sila system nga hapusan lang sila. Arab lang, amunta lang niya kay para hapos. Amo nang common sa mga developers. Pero kung si user na gali nila magamit, do kasawa, do ka budlay gali para sila user. No? May nagsulod, lang accept ko lang. So, amo na siya. So, ipanumduman nyo gina as a group. So, namin ni kung maka-Google Meet ka mo or kung lapitay, malang ka mo, makakita-nay ka mo para makastoryagid ka mo, no? So, one technique of working with all of these various stakeholders is the so-called JAD session, or what we also known as Joint Application Development. So, a JAD session gets all of the stakeholders, mga ka stakeholders, sinuntanan ng mga involved sa systems development. To have structured discussion about the design of the system. Application developers also sit in on this meeting and observe, trying to understand the essence of requirements. So, may iban nga isay ang client nyo subong is ako, kaya akong inyong teacher, so bali ako ang inyong kliyente. So, I am requesting you to create a system that must be satisfaction para sa akon do mo nang guwa niya, no? So, kung gusto nyo ko no nga mabalaan gid kung ano ang kinahanglan ni user nyo, you have to sit on or ma-meeting gid kamo sa inyo nga
client. So, pwede man kamo ka pamangkot sa akon kung ano gid bala, kung amo ni, amo to. So, open man ko sa questions, no? Pero kay later, i-discuss ko man karon ang needed sa systems nga matupa sa inyo. No? So, kay may list ko di karon sang systems, kag may ara man list of requirements under that system. So, kung hindi pag ito clear, pwede ka mo kapamangkot gyapon karon sa akon. Construction. So, basically, construction is the development stage sang aton nga RAD, no? Diri ka naga-code. Okay, so the application developers working with the users build the next version of the system. So, magabag ka construction, hindi na siya palariho lang ang inyong nga ginaobra. So, depende galing gyapon sa inyong arrangement kung kaya nyo malang yung 3 ang programmers, pwede na siya. Kung ang iba niya researchers, pwede man na sa. Basing iban man nagluto kanton, pwede man na sa. No, so, dapat tungon yun na inyo obra kay hindi di siya makaya sang isa. Kung ang isa nyo is pro na gid, pwede gina siya. No? So, at least tungon nyo ang inyo nga ulubraon sa construction. Kaya hindi man gid actually sa, based on my experience, no, sa capstone, hindi magid tanan sa inyo ang ma-program. Amo gina siya ang big pain, no? Kaya hindi tanan kabalo mag-program. Pero, kabalo tanan mag-research. Diba? So, ang iban, pwede nyo na-assignan nga, uy, ikaw bi-search ang code sa Amonibio. No? Aminado ko, miskan gaobra na ko, hindi kita kabalo kisa sang code. So, pwede kita ka-search. That's why may internet. No? Kaya kung magambal ka programming, hindi na siya actually nga dapat sa ulo mo tanan eh. The only key of programming lang gid nga mag-work ang imong system is kabalo ka sang logic. Amo ginanda ko da, no? Don't worry kung hindi ka kabalo mag sa ulo, para lang kaka-frustrate ka kay nano sa lagali akong spelling amo ni amo to, no? Don't worry kay sa programming, kung kagets ka sang logic, miskan i-search mo lang na kag ma-apply mo siya sa system mo, okay na siya. No? Miskan sino nga pro nga programmer na no? Programmer, ga-search pa na gyapon, no? Akon gani nga boss na IBM senior developer na naga-search gyapon, kamo pa nga student lang, no? So, hindi ka mo ma-discourage yung ga-search na kamo kay tanan nga programmer ga-search na siya, no? So, let's say ang inyong programmer kinahanglan niya aid for searching this amo to. So, ma-assign ka mo dapat sang researchers. No, so kung may ara ka mo documentation, dapat may ara man ka mo na sang tao nga para dira. Okay, next, cutovers. So cutover is the step which is similar to implementation step. Gintawag lang siya nga cutover kay syempre ihatag nyo na siya sa user or sa client ninyo kag wala na kamo himuon, do gin cut off nyo na ang inyong work. Bali do end of production na siya. So, balian mo lang man na siya. This will be the completed stage ng inyong programming life cycle. Okay. You can see that the RAD methodology is much more compressed. Okay. So, kaya ang SLDC, guys, it is also a methodology, no? Pero lapad-lapad, pag gini siya, kag dako-dako, gini siyang span sang iya nga by phases. So, sa radya, wala exact time nga kinanan mo i-render. Kung gusto mo dali ay nga obra, pwede si RAD, no? So, amo na siya ang ilang difference. So, hope it is clear, no, kung paano kita mag-develop ng system. So, ang point ko is how you can deal with the system. Hindi maging siya important nga RAD siya or SLDC siya, no? So, pero at least may idea ka mo nga, ayaw mo na gali, dapat may planning, may designing. Pagali, okay, may programming, tapos may cutovers. Next, procedural versus object-oriented nga programming. So, a procedural programming language is designed to allow a programmer to define a specific starting point for the program and then execute sequentially. Ari siya, importante ni siya ang procedural nga programming language. Hindi ka mag-code nga lumpat-lumpat. No? Although,
di ba may group ka mo? Although by group ka mo, let's say tatlo, inyo programming, hindi ka mo mag-code nga lainay ang inyong, let's say hindi bala interconnected, no? Unless siguro kung i-code ni programmer 1 is layo na ya bala sa kay programmer 2 pero magamit sa bilog nyo nga system, no? What I am referring to is ara balang may process nga kinahanglan unahon then sa next. So dapat procedural siya nga unahon mo ni danay i-code followed sa nga mo ni kay kung wala ning una hindi ni siya mag-proceed sa ikaduwa. No, so that is procedural programming. Hindi ka mo mag-code nga sige lang hulton ko lang na imo code suguran ko na di nga daan kay most likely sayang lang ng imo effort kag hindi man lang gali mag-match ang inyong obra nga duwa. So, iplanuhan nyo gid mayo kung ano ang mga inog-program nga hindi magid niya kinanlan kay para masuguran mo nga lain gid jabla as in separate programming gid siya nga module. Kay kung related gali ang inyong obra tapos magsala ka di gali matapakan mo tong obra, masulit ka mo duwa. Tinanugon lang inyo time. Huh? So, all early programming languages work this way. So, as a user interfaces become more interactive and graphical. Okay, in other words, ang procedural programming language, pasunod siya, no? So, from the top to bottom. Okay? So, ma-start siya na sa line 1, pasunod mo na. No? So, a moment ka muna dapat mag-develop sa inyong system, panumdum mo nyo danay nga, let's say, ang inyong variables, ara siya sa top, tapos gingamit nyo siya sa dalom, ma-work siya. Pero kung inyong variable, gindefine nyo siya sa dalom, tapos hara siya sa babaw nyo magamit, most likely, ma-error na siya. The object-oriented programming language naman niya is set up so that the programmer defines objects that can take certain actions based on input from the user. In other words, a procedural programming focuses on a sequence of activities to be performed. An object-oriented program focuses on the different items being manipulated. Okay. So, ari example lang man isa sang object. No, so, this is the object. Ano ni siya? Representation lang ni siya. Let's say we have the employee object. Then, may ara siya sang variables na name, employee number, birthday, date of hire. Na so, ang iya nga methods naman is compute pay, list employees. Okay? So, ang ginubra lang man di is you are converting a real-life object into a virtual object or software object. So, last time natudloan ta naman kamo nga kung ano mag-convert sang mga objects nga sa real life sa virtual objects. So, when you say, let's say, cellphone, no? Anong ara sa cellphone nga pwede mo ma-convert into software, no? So, sample system development. Okay, so, ariya mo na siyang sample natin nga system nga himuon subong ang student admission system. When we say student admission, mag-enroll bala sang student, hindi mo siya actually enrollment, dugin butang mo lang, admit mo lang ang student sa imong system. So, somehow, hindi siya dako nga admission system, pero at least, ang idea sang admission system is ang ara. So, basically, ang matabo na di, ma-create ka student, ma-add ka student payment, kasi syempre, kay para ma-admit mo ang student bala sa admission, may payment siya dapat. So, before mo siya masulod sa admission, check mo na iya payment, no, doon mo na magawa niya. So, first, you have to know the processes, flow of data, and the objects involved in the type of system. So, kung ka-develop ka mo system, let's say, example natin is ang student admission system, panumdum mo nyo danay kung ano ang processes nga kinahanglan. Pares to sambal ko, kinahanglan nyo mag-add data sang student, kinahanglan nyo man mag-add payments sang student, kinahanglan nyo man mag-add admissions ng student. So, amo na siyang processes be, no? So, anong flow sang data naman? So, first gid, dapat may student ka
Next, dapat si student mabayad danay. Tapos tapos siya bayad, pwede na siya ma-admit or pwede na siya masulod sa admission. No? So, ano ang objects niya kinahanglan? So, first si student. Okay, para may i-hold ta nga values ang iya nga last name, first name, no? Ang iya information bala. So, si student is an object. Next, payment. Payment is an object because it can hold let's say amount, pila imo ginbayad, sino ang nagbayad, no? That is already an object. Next, admission. No, admission is an object because it can contain the name of the student kag kung ano pa dabi, no, iabi payment, no, pwede pa na siya niya ma-contain. So, panumduman nyo kung anong mga objects nga involved sa inyo system. Okay, you can only get enough information through research and more importantly, by having meeting session with the clients to discuss the system's requirements. So, kung sa inyo nagiging capstone, kung let's say may mo system sa grocery store, no? So, para mabalaan nyo kung ano gid ang mga kinahanglan nila, pamangkuton nyo gid sila. Ari, dako-dako, gini nga kontra ni Sir M. Ang mahimo kamo interview, tapos hindi nyo malang mapamangkot tanan. Nag-ano lang kamo to, no? So, sang last niyo, nag-defense kami sang documentation, bala sang 4th year. Damo-damo siya gin pang kigan because nag-interview na gid ara balang let's say school system, no? School system ang ginhimuan. School na nga daan, tas principal pang imo nga storyahon, ang ilang nga mga ginpamangkot is hindi bala enough para sa ila research or para sa ilang capstone. So, nag-ano lang kamo to. Nagsayang lang kamo sang oras. So, dapat, before ka mo mag-interview or mamangkot sa inyong client, ilista nyo na tanan ang mga possible questions nyo. Okay? Hello, Yes, Mariani. morning. Morning. Morning ito. Sorry to interrupt, Miss. Si Romar. Paksip na liyo kay Romar, Miss. Ara na? Sige, tingin, Miss. Okay, sige. So, ano na to? Okay. So, parehas na be, no? Kung mag-interview na kamo dason sa inyong system gid nga, ubrahan system gali rather, ilista nyo gid. Okay, ilista nyo gid danay before ka mo magkadto. Kay kanugon to sometime, kay hindi na naya, let's say, for example, next nyo nga meeting, hindi na available ang inyong client or ang inyong prospect being a user. Di, mano na lang kamo mahaom lang kamo sa himuon nyo, no? So, always, take the chance bala kung ara na kamo da, sagada na tanan. Kay willing man na sila mag-answer kung ara na kamo da, hindi ka mo mahuya, no? Kay ang rason to nila, kay doon nahuya sila ko, no? Kay principal, kag amo ni. Imaginean, mangkot sila ni Sir M kung pila sila ka minutes nag-interview doon ba nila do 10 minutes lang ko, no? Kung mag-develop ka sa system, dapat ano na niya mo, tanan information niya, ikaon mo na niya sa interview. Although, hindi mo na siya makuha tanan gid sa isa ka interview, pero at least bala, no? Imagine bala 10 minutes ka lang to nag-interview, ano expect mo? So, ginkigan sila ni Sir M. So, balya, dapat ato nagid lang kamo to, na mangkot na kamo. So, take note gid na ha, kay base, masulit bala sa inyo, hindi ka mo mahuya kung mag-interview kamo kay ang mga client nyo, masabat lang man na iya. Kag iyan nyo gid, pamangkoton nyo gid kada details. For example, ma'am sa inyo nga process, ma'am, let's say, may report na kamo, no? Let's say may report, kimiyara na sila usually mga ginapang print bala. When we say report, mga ginapang print nila nga mga reports, no? Kay kinanlan, nasa sa system nyo. So, ano pagid, kung ano pagid balang, pila kabilog gagamit, sino ang mga gagamit sa system, nan. Para tanan na, may include nyo sa user. Kaya that users can also be an object sa system. Okay. So, this is the student admission flowchart. So, sa inyong capstone na gid, may ara ka muna mga flowcharting, no, ibutang nyo sa display bala,
kung anong flow sa system. So, ang ari, di na lang gid pag-discuss ang mga purpose, nibla sang mga symbols, no? Kaya mabalaan yung man at dason. Pero basically, this is the flow of the system. From the starting point, no, may ngalan man siya start. Then, ang next niya nga process will be display menu. So, pag run sa system, ang design ko lang niya, pag run sa system, ma-display dapat ang menu. No? So, ano na yung magawa sa menu? May register student, view student, add admission, admission list, add payment, payment list. So, amo ni siya ang sa option, amo ni siya ang makita sa display menu. No? So, kung magpili siya register student, encode niya ang student information. After i-encode, madlagan din siya sa A. A is here, A. So, pagkatoy din sa A, sa lagali akon arrow, sorry. Sorry. A gali ari, oh. Okay, ang ari, gali pa mo na. So, pagtapos siya to encode sa student, makato siya sa A. Si A na malusot na, ano siya, portal, ang bilog ni Blau. Si A will balik siya sa display menu. Meaning, pag select niya to sang register students sa menu, after i-encode sang user, mabalik siya liwat sa menu. Amo nang iya nga explanation. Next, kung pagbalik sa menu, pag-click sang view student list, nagwa naman liwat ang list of students. So, sa list of students, may options na da. Gusto mo siya i-update, gusto mo siya i-delete, or gusto mo siya back. No? Kung mag-update ka, select record, perform update or delete. No? So, both sa ila, depende sa imo nga process. Pero kung nag-back ka, no, makato siya sa A. So, ang A liwat, ari siya, display menu naman sa liwat. No? So on and so forth, amo na ding matabo sa ating system. So, once na mag-no ka na diyo, lang. Di ma-exit ari, oh. Once pag-abot sa display menu, kag nag-exit ka na, makato siya sa B. And B leads to the end of the program. Meaning, ma-stop ng imo nga program. So, let me show you how the program works. Open project. So, this is Eclipse, gali, no? By the way, sa mga bago lang kakita, no? This is the Eclipse. Amo lang naging gamit ko danay kay nabudlayan ko mag-code sa ano gani Java and IDE kay hindi ko mayo ka copy paste kay para dasig ko bala maobra dire ko na lang gin code, no? Kay kung dito ko na do ka uyaya ay code kung sa laptop ka man lang ma-Java, ma-Eclipse na lang ko. Pero kung sa phone kaya, pwede siya kay hapos siya sa phone. Okay. So, i-run ko na siya. So, may mga objects ko di. Ang objects na di will be uploaded or na-upload ko na gani bala sa aton nga Edmodo. So, pwede nyo siya i-download dito kag i-run para makita nyo yung tsura. So, ari siya. No? So, amo ni siyang main class gali, sorry. Are, so this is the main class, meaning siya ning i-run ko. So later, i-recreate na ipakita ko sa inyo kung paano ni siya himuon. So i-run ko siya para makita ninyo ang output. Okay? So visible sa tanan. Taon man. Yes, miss. Okay. So, amo ni siya ang sa flowchart kagina. So, pag run sa system, display dayon ang menu. So, the menu looks like this. So, kung magpili ko register student, choose ko 1. Kung student list 2, kung add admission 3, kung add list 5, kung add admission list 4, add payment 5, payment list 6, and exit for 7. So, try taan ay si register student. So, ma-press ko 1, then enter. No, so, next, fill up the following. So, last name, let's say,
De La Cruz. First name is Juan. Middle name be O lang ba? Oy. Uy. So address, Bago City. Example lang. Birthday. So ang format ng birthday ginbutang. So butang mo man ang format. Let's say 01/01/2000. Example lang man. CP number. Tapos female or male. So let's say F. Okay. So natapos na siya. Input. So ang nakabutang di student recorded. So importante mo ni siya mag-create ka mo system nga may mga messages. Okay, para ma-prompt nyo ang user nga nagsulod man gid ang record or kung may error. So take note may mga message gid dapat ang inyong system. So nakabutang dire added student. So may ito doon ta kung paano magpapula sang ayang output, no? Ano man na siya ng output lang man na. Then ID, so ang ID naga-add na siya nga naga-add kung pila ka bilog ang imong unod sang list. Then may code siya, no? For student code bala, student ID code, no? Then auto-generated ni siya. Then ang name niya is De La Cruz 1 Oy. So sakto sa tanan. Next mabalik naman siya sa admission menu. So, let's say, try ko list ang student. So, press ko 2 for student list. So, ara na. I-display niya si student nga gina-add naton. So, may sa dalom, choose action. So, pwede ako ka-update, pwede ko ka-delete, pwede ko ka-back. Okay? So, try ko na yung mag-create pag iliwat another student para may idamo tabla i-display. So, let's say, Madrigal Maribel Garcia. Address Casita. Birthday. Saan ka birthday ito man? CP number 2, 4, 6, 8, 10, 11. Check to. Gender female. Okay, so na-add na si Maribel. Next, may times kali sa Java nga ang imo output kis aga kaulihi, no? So, okay na siya kay ang console ni kis abig ka do delay blaw. Okay, next, student list liwat. Ara na sa duwa na aton nga student. First si De La Cruz 1. Nga female ko man yun. Okay, so himuon ta na karon i-update na siya. Si Madrigal Maribel nagsulod naman. So, i-update ko si De La Cruz 1, uy. Ngayon moon ko mail ang iyang apelido. So, apelido, gender. So, update. So, pag-click ko sang 1, no, okay, because 1 is update, mas-select naman ko student ID. So, the ID of student nga gusto ko i-edit is 1 here. So, ma-press man ko 1, enter. So, fill up the following. So, i-encode ko liwat ang iyang ngalan. De La Cruz. Juan. Let's say, iyang ngalan niya, Juan Poncho, be. Pinagsala ko, encode, be. For example lang. Uy. Bago City. Birth date. Surname. Tapos mail. So, updated student. Okay? So, next, ang ngalan na ni Juan is now De La Cruz 1 Poncho Uy. Tapos, ang iya gender is male na. Kung ilista siya liwat, nag-change na. Okay? So, that's how the flow of the system. Okay. So, next, add admission. So, try ta add admission. So, karon lang ko mang delete records para may ara lang kita, no? So, add admission 3. So, mapili kita sa student kung sino ang
ano naton, i-add naton. So, let's say si Juan de la Cruz, si 2 naman si Maribel naman. Okay, so pag press ko 2, which is the ID of Maribel, ang hambal dire, no payment found. Meaning wala pa siya kabayad, so hindi ko siya ma-add sa admission. So, himunta, katutada na sa add payment. So, mapili kita 5. So, mapili kita student ID para i-add payment. So, 2 for Maribel. So, ari na. So, payment for ID number ID 2, no? This is for the for Maribel. So, let's say ang ibayad is 1,000. Remarks will be for enrollment. Example lang. Okay, nag-add ng payment, no? Added payment. So, check natin kung ara na siya sa payment list. Okay, so ang payment list natin ari na. Oops. May unod na siya. So, nagbayad ko no si Maribel 1,000 for enrollment. Okay, so 3 para ma-back, no? Next, matry na ta admission. So, si Maribel, kahit tungkol may payment na siya, pwede na siya natin ma-admit. Okay, so once mag-choose kita dire sa iyang ID, student ID, mapili kita din sa program kung diin ta siya i-sulod. So, let's say si Maribel is an IS student, so mapili ko di siyang number 2. So, added admission. Nagsulod na siya sa IS. Okay, so try natin i-display ang admission. So, ara na. So, ang ID ni Maribel is 2. Iya code is are. Then, ara siya sa IS. Kaya iya payment is 1,000. Okay, doon mo na siya ang guwan niya. So, sa diri, sa admission list, hindi na ta ka-update. So, ma-delete lang ta pag pwede ta siya i-add liwat, no, sa admission. Okay? So, try ta delete, no? So, ma-delete ta 1. Tapos, ang iya ID is 2. So, deleted na siya. So, check natin liwat ang admission list. Number 4. Wala na record. So, no record yet. So, try ta naman siya delete sa payment. So, let's say 2. Try ta update ba yung payment? So, 2. So, i-change yung amount niya into 500. Tuition. Char. Sige lang, try lang. So, try taliwat payment list. Para na, nag-change na siya. So, ang amount na is 500, then the remarks now is tuition na. Ginaya for enrollment. So, try ta siya naman i-delete. Kami nagsulod sa aton. Okay. So, delete ko to si Maribel sa payment. No, pares niyo, ano siya, nag-jump. No, sige lang kay amo ginaki sa ang bako ba sa inyo sang lasa Eclipse, no, nag-amo gina siya sa So, try ta naman siya sa payment list display liwat kung ara pa siya. So, no record yet. So, na-delete na siya. So, amo man to gyapon sa list, sa student list, pwede ta man siya i-delete. So, kung ilista sa liwat, wala na si Maribel. So, that's the system. So, kung mag-end na ta, press ko 7. Ay, sorry. Invalid input. Sa lagali, dapat 3 back. Then 7, exit. So, exited by. That's how you develop a simple system. So, at least may idea ka mo sang flow, no? So, let's try to recreate ang aton nga system. So, medyo madamo-damo ni siya, no? Kung hindi ta magiging siya matapos,
na-upload ko man niya code, pwede nyo to siya i-studyhan. No? Kaya basi kulang atong time. So, sige lang. Let's try to recreate. Okay. So, sa Eclipse siya, makreate ko new project. Okay, so hindi nadagro kinahanglan finals. Okay. So hindi na visible sa inyo, pero sige lang, ang code man lang importante karon. So sa SRC or sa inyo nga folder bala, mag-create ka mo sang file sa inyo Java and IDE. Nag-create lang ka mo new nga project, tapos ga-add ka mo new class. Amo man subong ang ginaobra ko. So first gid nga himuon ko, may ara ko dapat sang base nga object, no? Kay anong common sa aton nga mga objects? Ang objects naton is aton nga student, ang aton nga admission, aton payment, kag nag-add ko sang default nga object which is program. Kaya dapat may program si student, no? So si student, si payment kag si admission, anong common sa ila? So both of them must have ID, no? Kaya ang ID is the reference for our update, our delete, no? Default na si ID nga dapat ara na siya sa tanan nga record. And nag-came up ko sa gusto ko ya may ara sila code, no? Instead of ID lang, may code pagid sila ya. So, mo ibing gusto ko. Then, may mga methods kita nga most probably applicable sa ila. No? So, tanan nga common sa ila will be added sa aton nga object base. So, makreate ko di class name niya object base. Ari na siya, si object base. Okay. So, first gid, ang himuon naton sa object base, ma-create kita sang class variables nga common sa ila. So, each object naton has the processes nga may add, update, kag ang amo nga mga class variables will be used later on. No? So, ang class variables bala ang default na bala natin sa babaw. Now, when we say public final static, these are all default, hindi na sa changeable nga mga class variables. So, kung i-call mo ni siya karon si add action, ang iyan nga value will always be add action. So, miss para sa diin na siya. So, this will be the tag or the flag, ang tawag nila flag, to identify a certain process. Let's say, kung gusto mo siya ga-add ka, so may tag kada ang imo process gali is add, no? So, kung gusto mo siya update, may ara kada sang tag nga update. So, later makita nyo kung di ni siya ginagamit. So, therefore, kinahanglan ni siya danay, kay para may ara kita bala basis kung ano nga process ang aton nga perform, no? So, next, may ara kita dapat sang instance variables, which is the ID and the code. Nan, amon siya. So, kabalo naman ka mo ni, no? So, these are created. Pwede ni siya actually dari man, no? Wain na siya gawari, no? Pero kung gusto ko lang siya ibutang sa dalom, kay tungod may ari pa ni siya sang setters and getters karon. Okay, so creating the setters and getters. Di ba, ambal ko kagina, default naton si ID kag si code. That's why ari di sila sa object base. Next.
constructor. Kung nadumduman nyo si constructor, amo ni siya ang gahatag sang default value sa aton nga mga instance variables. No? So, si constructor, by default, kinabutang ko na di siya sa dalom sang aton instance variable. Nan. So, public, object-based. Ang constructor, di ba, usually, public na siya, then same na siya sa ngalan sang imo class. Followed by parenthesis. Tapos, ang unod niya na iya, ang iya man na nga class, instance variables, ginbutangan naman lang value. Meaning, pag-create ka karon sang object nga object-based, ang default value sang ID is 0 and code is blank. Naamo na siyang gawa niya. Next. So, I want to create methods nga magamit sang tanan. Di ba, hambal nato ng object-based, amo ni siya tanan ang base nga object sang tanan na object natin karon. So, I want to create methods nga magamit man sang tanan. So, for example, I want to create method for generating random string code. Para sa code bala. No, so, paste ko na lang, no? This is already a default code na ni siya. Kung nakita nyo ga red, kay may importation na siya. So, mo import advantage kung code ka sa Eclipse, kay kinanlan, hindi mo na ba kinanlan ipanumdum mo kung anong i-import mo, kay ma-prompt na siya sa imo. So, pag import ko, ara na siya din sa babaw area. Okay, so let's talk about this method. Ang ating method, actually, pwede mo na siya ma-search sa Google. Just me, nag-inom lang ko tubig. Okay, so, ginbutang ko na dingadaan para basis nyo. Para hindi na ka mag-search at para magamit nyo man sa inyong system. No? So, ang purpose niya is mabutang ka lang length kung kalaba. Let's say 5 character. No, kung pila ka bilog nga code ang imo nga kinanlan. So, this will create a random code. Okay? So, try ta siya ha. So, makreate ko din main method. Public static void main. So, itry ta ning areo para makita nyo lang iaunod na so string args. So, system.out.println. Okay. Butahan ko lang siya caption nga random car. Tapos, i-call ko ni si get generated code. Tapos, butangan ko siya length na integer. Pila kabila gusto ko. Let's say, 5. Okay? Tapos, i-run ko ni siya. Para makita nyo, ang iya nga nagawa is, amo na siya. So, every time na i-run ko, random ni siya. Galain naman siya. So, kung gusto ko ni isla naman ang kung pilabla kabilog, no, so butang ko 10. Galain man siya. So, that is the use of this method. So, freebie ko na lang ni sa inyo, no, ang code. Basta magamit nyo, ginapang butang ko lang dito na. Okay, next. Convert string to date. Okay, di ba may method kita kagina nga birthday? So, paano ta mag-convert sang string to date? So, kaya rin wala tayo na-discuss ang date, tagaan ta na lang kamusang method nga magamit nyo. So, here makita nyo nag-red, no? So, again, you will import something. So, pang-import ko na lang.
Oh, wait lang. Sada na import ko, bro. Na. Okay. Okay. So, let's say may-ari ko, comment ko ni Danay, ha? So, example, ang date to string, no? Ang a string to date, sorry. Ang gin-type tagi na is in a string format. To siya, ang gin-encode tabla nga date for birthday. So, para mag-date siya na format, kinananta siya i-convert. So, ariwa, date, let's say birthday, no? Tapos, ang value naton sa date nga string is 01/15/2022. Amo na bing aton nga date value. This is string. So, it is never date nga data type. No, kailain gid si string sa date. So, in order to convert, we have to call this one, then ibutang tani siya. Ang are. No? Then, hello? Yes? May nag-open mic? Okay, wala man lang. Sige. So, para mabalaan nyo bala ang difference niya, kung i-display tani si birthday, ang iyan nga output is lain gid siya as a string. So, iranta. Like this. So, Wednesday, March 1. Okay, so, ang iyan nga is time zone lain. 2023 niya gani siya yo. Tatak to time ko. Okay, so, may time zone ni siya dapat. Wait, pasala ako na Salagro ako na import. Wait lang. Try ka ba? Try ko lang. Hindi siya sakto na tugol kagina eh. Ang time zone ni Guro sala. Sige, anyhow. So, ang only difference naman dire is time zone, no? So, okay. So, that's how you convert string to date. Simple date format. Parse mo lang siya into this one. So, take, ko lang siya, i-search ko lang akaron nga, ang yung time zone, naglain. Actually, nakachakto man akong time, di gani, oh. So, anyway, so that's how you convert string to date. Okay? Next, let's convert naman date to string. Suli naman siya, ya. So, let's try to convert this birthday into string naman. Tahan ko lang siya caption na date. Tapos 3, date str. Then, i-call ta lang si date to string. Pagputang ta si birthday. Para makita ta ang tsura niya. Lain to diya nga ang iya nga date to. Ay, suli guro ay. Sakto man 23. January 3?
Sige na. Kay month, gali niyo. Dapat gali 15. O 1. Ayun. Sorry, suli gali ako nabutangin. Una ko yaang ang month. Dapat gali una ang day. Wala ko nakita ang caption. Sorry. So, ara na. Saturday, January 15, 2022. Then, convert ko siya liwat sa string and amo na iagwa. Okay? So, pwede na siya magamit karon or kung saan nyo i-try ang code, no? Or mag-develop na mo sa system. So, may pag isa ka method to check if a certain date is valid or not. So, hindi ta naguro pag isa-isahon gini, although ari naman na di, no? So, i-try nyo lang, kay ari na di siya sa, ngadaan sa code nga ginsend ko sa inyo. Bali, ang gwa niya ni do cheat sheet nyo na siya. No? Baka mo cheat sheet, may basis na kamo sang gamiton nyo nga method, copy-paste nyo na lang. No? So, this one is purpose niya naman is to check if a certain date is valid or not. Okay? Next, checks naman if a CP number or cell phone number is valid. So again, we have to import classes. So, gamitan nyo na lang kung anong purpose niya para sa system nyo. Ay, ibutang ko lang na dire. So, ari naman niya ang get object by ID. You are getting an object based of its ID sa imo nga list. Okay? As you can see here, the list is containing object base, which is our object now. So, tanan nga object base nga superclass will also be converted sa object base karon, no? Meaning pwede mo siya ma-store diri sa list nga amo ni. So, save. And this is our object base na. So, pang-close ko na lang ni ang main method. So, tapos na kita sa object base. This is the superclass of our other object. Next, essential ni siya ang student. So, we have to create another class. Oops. Then, pangalanan to siya student. Okay, si student, may ara siya dapat sang instance variables, no? So, the instance variables for student are this one. So, may ara siya last name, first name, middle name, address, birth date. Take note, date siya. So, i-import mo naman, liwat. And CP number and gender. So, the gender have default values. No? So, may ara siya default na values. So, butang ta siya dapat nga final static. So, this is a string array. No, kung nadumduman nyo si string array bala. Yan. So, may ara lang man duwa ka option ang sa aton nga gender. And generally lang ha, hindi siya, wala man sa ano ko sa mga gays, no? I mean, ang default lang ba lang male kag female, no? So, we have two, lang default, male and female. So, kung dugangan mo so pwede man na siya. Option ma lang na siya, no? Next, ang ilang setters and getters. So, butang ko na lang para dasig. Ay, ipakita, ugalisin nyo ang kinalain sang Eclipse sa iban, no? Pwede ka diya ka automatic setters and getters. So, mayari diyang generate setters and getters. Tapos, i-check mo lang niya tanan. Nari diyo. Then, okay. Automatic, i-createan niya ka. Isang setter ka getter. So, muna siyang kanami isang IDE nga sa PC.
So, kung may PC ka, kung gusto mo mag-code sa Eclipse, mas nami siya. No, dasigay. Okay, amo na nga nabulayan ko to sang last sa Java and IDE, bala kong PC akong gamit, kay hindi ko kakapi-paste mayo, tas gaguba bala. Nan. Ido hindi ko daan mayo, kas ako nga ga-code nga daw ga kiwi-kiwi. So, lain gid akong sa Eclipse. Okay. So, amo na siyang ato ni setters and getters. So, automatic ni siya ha, yung create. Next, ang aton constructor. Guys, hindi ka mo malipat sang constructor. It is important kay ginatagaan niya ni default nga value ang imo nga instance variable. Kung anong unod sang class name, first name, middle name, etc. Kay kung wala na si constructor, ang matabo na, the values of these variables will be null. Again, empty is different from null. Si empty which this is empty below. Si empty character may gina-occupy pa na siya nga space sa memory sang imo nga computer or let's say cellphone. Pero kung si variable mo wala gid siya, let's say null, no? Wala gid na siya value nga ga-exist. And pwede na siya mag-cause ng error sa imo nga system. Okay? So, always create a constructor to initialize a value of your variables. Next, methods. So, si student, i-extend ta kay object base. Oh, it's switch. Oh, wait. I forgot something. No, si object base gali must be an abstract what you call this? Abstract class. So, butang ta siya public abstract class object base. Because this is the base, diba? Base object siya. So, therefore, may mga abstract method siya dapat nga i-implement sang iya nga mga subclasses. So, ikapihon ko na lang. Pakita ko din sa inyo ang abstract nga methods. Here. Okay. So, ang abstract methods are display info short. So, ari depende lang ni sa needs sang imo nga sistema. Pero kayang sa akon, kinahanglan ko sang method nga ma-display sang information sang akon nga object. And I want it to display this also in a short version, meaning though gin-streamline ng siya lang version. And also, I want to get the list of this object to add, delete, and update. So, this one naman niya, ang mga kinahanglan ko nga mga objects in order to do that specific method. No? So, these are not yet implemented. That's why this is all abstract methods. Okay, so abstract void siya kay wala siya may gina-return nga value. Meaning, method lang siya to process something. No? So, tanan nga mag-extend sa object base will now inherit these abstract methods, diba? And they will be required to implement this also. Check this out, no? So, kung extend ta siya, extends object base. Maano na siya dayon, no? Mapula, meaning ma-error niya siya. And may notice, add unimplemented methods. Nag-unimplemented method siya, it's because the object base is an abstract class which will be executed man niyo ang mga methods sa student. So, click na lang na ma-add na siya dayon sa dalom. So, these methods now will be
added sa imo student, no? Naging full method na gid siya yaw, tanaw niya bala. May implementation na siya pero blank lang siya galing. Kay wala pa kabalo ang imo nga student object kung paano niya na i-implement. Ang ginhamba lang siya is dapat may amo ka ni. Dapat supplyan mo ni. Okay? Amo na ang purpose sang abstract methods. Bali si superclass niya nga object-based, dogin tagaan na lang sa nga daan hint nga, uy, may amo ka ni dapat. Dapat ihimuan mo ni. Kaya ang tendency, kung wala ta ni nagbutang, malipat ta nga, ay may amo ni dapat. So, ang guwan niya, gamiton mo man sa hindi, ara lang da siya. Okay? So, display info short. So, ang ginatawag din nga override, ariyo daw notation na ni siya, annotation bala, nga kinanan mo siya i-override. So, subong wala siya unod, so blank lang siya. So, kung butangan ta siya unod, let's say sa get display info, no? So, butangan ko siya sang information sang akon nga object. So, kakson ko ni, islan ko siya. So, basically, ang ginobra sang display info, i-display niya ang ID, ang code, ang last name, first name, middle name, address, birth date, no? So, na-notice nyo, may-ari nakita di date to string. Date to string is inherited kay tungod sa object-based nga extension. So, magamit niya na siya sa student because gin-extend niya si object-based. And also, our super get ID and super get code. These variables are being passed on, halin siya sa object base. So, nakadiscuss na naman sa object, sa fundamentals ng object, kung paano mag-super, paano mag-dis, nakabalo na ka muna. Next, display info short. So, ang short naman niya, purpose niya is to implement a one-line message. Ang area B, ang display info, laba ni siya. No? So, ang display short niya, ang one line. Tumlaki na, kung nakita nyo. So, I've used print instead of println para mag one line siya. Next, get list. Okay. So, ang get list ni is default ni siya nga process. Medyo laba ni siya. So, copyan ko na lang nga. Medyo laba siya. Okay. So, ang purpose ng get list, amo ni. May list kita nga ginasudlan sang value sang aton nga student. Diba? Ma-add kita student, isulod ta siya sa list. Amo ng yellow logic. So, that list will be passed here. And, scanner is also passed because it will hold everything nga is-store naton nga message. So, tanan digib lang ang mga message na diyo karon. Hindi na to siya. Ay, sorry. Gali. Scanner is passed because we have to get the value of the input of our user. Diba? Kaya ma-input si user, kuwaon ta na, i-check ta. So, kinalanta na siya i-pasa. Timis nga, wala da siya nagbutang na lang daan nga dire. Remember, we have many processes sa aton nga program. Kung ari lang na di siya sa sulod, every time mag-call ka sang get list, ma-instantiate di siya liwat. Maliwat siya. Meaning, ma-blanko sa liwat. So, imagine, naka-add ka na, nagsulod na siya sa list. Pag list mo liwat, nadula naman to sa No? So, para hindi siya madula, we have to call lang gid ang list. No? Parang iya yung instantiation ato sa gwa. Ang iya lang gid himuon is i-process niya lang ang list. No? And ang scanner naman niya, siya naman bahala magkuha sang value sang user. So, you can use this template kung gusto nyo, no? First, ginbutangan ko man siya sang tag or flag ba lang, paano ko mabalaan
kung valid or hindi ang iya nga action. So, by default, ginabutan ko siya false para ang iya nga default nga value is valid, invalid gid siya throughout. Pero once nga ma-fulfill niya di tanan, ma-true na siya. So, later on, makita niya na. So, student list, dapat may message ka danay, kay nag-get list ka mo. Student list, so, i-check ko danay kung ang list is may unod. So, list size is greater than 0, so, execute, proceed. So, for object base, object, so, this is a for loop, no? For each ni siya nga loop, na discuss ta naman eh. So first, you declare the object, then the name of the temporary object, then colon, then the list. So, nakita nyo object base siya, pero nag-student siya. Paano na siya, ma'am? No? So, that is what we call casting. Cheat. Sige lang ban kay kung ado bugto i-upload ko man ang klase ta para hapos sa inyo pagid mag-watch, no? So, masend lang ko liwat link sang Eclipse. Actually, may ara man ko may ara na ko gali sa Google Drive. I-PM nyo na lang ko kay para ihatag ko sa inyo ang installation niya. Karon na after class. Okay. So, object base is converted into student. This is why object base is the very base object or the generic object. Therefore, it can be anything. Si object pwede maging student, si object pwede maging whatever nga nag-extend pagid sa iya. That is the beauty of inheritance. Kung may inheritance ka, you can cast any forms, no? Pero may only lang gid na siya nga exception. You can only cast the generic to the subclass. Hindi ka pwede ka isol. Meaning from object base to student. Hindi siya pwede ka student to object base. Kaya may error na siya, no? Doon na na pala mo discuss na ng casting mo. Okay. So si object na convert sa student. Now si student i-display niya si display info short. Ato lang one line to kagina kung nakita nyo. So, amo ng purpose sang info short. So, pag after na to display, may loop naman siya din sa sulod. While is valid, meaning ko no, while is valid, di ba, si is valid is false, samtang ko no, hindi siya false. So, ano meaning niya na? Samtang true siya. No? Samtang true siya. Ginsuli lang. Kaya ang meaning sang exclamation is the opposite of the value. Diba? Amo na siya. So, samtang hindi siya false. So, meaning true siya. Samtang true siya, ang matabo niya, mas sulit-sulit ang loop. No? From here to here. Isuliton niya na. Okay? So, choose action ko no. Choose action, update, update, delete, back. Okay. So, nag-input ko, integer, store niya sa input. So, let's see, kung ang i-input ko no is 1 or, is 0 and, input is greater than 0 and less than 3. Meaning, within 1 and 2 and 3 lang siya dapat. Kung wala da ganing option niya, ang pili niya number sa option, may mabutang dapat nga message nga break. Invalid input. Okay? Invalid input. Next, kung nag-input ko 1, that is update. Diba? Kung mag-input ko 2, that is delete. Okay. So, once nakasulod gani ang akong input nga 1, let's say 1, 2, no? Ma-display na yun ang message nga student ID. So, mapili ko student ID based to sa list nga i-display, kag i-store naman diliwat. So, get object by ID, this is the method
originally came from the object base. May nagsulod. So, ang himuon niya naman niya is kwaon niya to ang student base ID nga gin-provide ta. Kaghalin sa list. That's why ginpasa ta niyo. Nan. Kung hindi siya null, meaning wala siya bala, meaning may unod sa, no? Kay kung i-click mo ni, ang iyan nga gina-return is either an object here or a null object. So, kung hindi siya null, meaning may unod siya. No? Ma-proceed ni siya kung may unod siya. Pero kung wala to siya ganun, may ma-pick up. For example, ang ID ng student nga available is 1 and 2 lang. Kag nag-press kuya 4, this will return null. Wala to siya value. So, it will end here. ID not found. Pero kung ga-exist siya, it will become true. Andrea, ma-true na siya. So, after you get that, so, makuha ta diyo student kontang list, get student ID. Tapos, minus 1. Student ID minus 1. Tapos, student. Student ID minus... okay. Kaya tungod si student ID is starting from 1, 2, 3. Wala nag-start sa 0. Remember, the index of our list always be less than 1. Kaya nag-start siya sa 0. So, kung wala ko din nag-minus 1, most probably ma-error ni siya. Kung mag-sobra siya sa list size naton. No? Kay, let's say, isa lang gali ang value sang aton nga list, kag nagbutang ka 1, then wala ka din nag-minus 1, ang guwa niya na is i-pick up niya ang element or ang object sa index 1 which is not existing because ang index lang available is 0. If input is equal to 1, so update. So ang input naman amo na siya kagina ang update, delete, no? So si input kung equals to 1 siya ko, no? So student update list. So si update naman ari ni siya sa dalom. Ariyo, wala pa siya nato na butangan value. Pero later, no? So, si update, ang himuon niya na i-update niya si student sa list. Then, si delete naman, amo man, i-delete niya si student sa list. Then, after yan ni ma-fulfill, our is valid is true na, ginaset siya sa true, this now will make our loop stop. Okay, until mag-true lang ni siya mo, ma-stop siya. So, pag true niya makatudi siya sa itong i-end. Ma-end siya, ma-terminate na dayon. Tapos na. Ma-break. Ay, wait lang. Adri lang siya lianan. Ma-end na itong loop, then ma-proceed na siya. No? So, kung if ever naman, nag-press ko 3 sa option natin nga back, ang loop ma-break. So, hindi na siya magkadto padriliwat sa loop. No, automatic siya exit. Mabalik naman siya dayon sa kung din siya mabalik. No, later kaya wala pa natapos code mo. So, amo na, matapos na sa execute ang method. I hope you got that, no? So, next, ang add, delete, kag update. Butangan to na lang siya value. No, so, sa atin nga add, simple lang ang iya nga add. Muna, no? List, add object. Ginsulod niya lang ang object sa list. Tapos nag-message siya nga added student. Di ba aton na default is system.out.println that is color white. Ang system.err means error. Println is color red. So kung gusto niyo i-red ang text, you can use this, no, for formatting. Next, ang remove or ang delete naman natin yung method na. Tapos, ang aton nga update. And may kulang kita din nga input.
So, ang input is basically filling up the dali lang. So, ang input naton nga method is user-defined. Meaning, sa student lang na siya gin-create, no? So, ibutang ko dire. Okay, explain. So, kung mag-update ka or mag-add ka sa student, ma-input ka. No? Kay, tungod, kinanan mo sang value to add. Pares pala mag-register ka. No? So, fill up the following, no? So, ari siya, input. Sa input mo, kinanan mong list, object, scanner, kag action. Ang action ato lang kung add siya, update, delete, no? So, fill up the following. Ang mangyapon is valid. Student, kitong ng object naton, ginpasa naton dire. Tapos, si student, butangan ta siya ID if ever add siya. Kaya kung bago siya nga copy, meaning bago siya lang nga object, wala pa ni siya ID kaya wala pa siya code. So, kinahanglan mo siya butangan sang ID kaya kinahanglan mo siya butangan sang code. Okay? Pero kung hindi siya gani for addition, meaning update siya, may ara na ng adaan. So, hindi mo na kinahanglan butangan. Okay, so while is valid, so gina-check naman. O gina-check, no? So last name. Kung si last name ko no, hindi blank, masige siya. So ma-message siya. So do bali daw checking ni siya. So samtang valid, samtang hindi siya valid, masige lang ni siya nga sulit. No, kung example ko magbutang ka sa last name mo be blank, magwa ni dayon ng please input last name, pa-inputon niya kaliwat. So, same man din sa first name, middle name, address, birth date. So, basta gina-check mong input sa user, amo na siya. Okay, so sa gender, pwede naman yung base kung kinanan nyo. And, kung tapos na gani, student recorded. Okay. So, that's it. That's how you deal with student. Okay, next object is program. Program is not visible sa aton nga flowchart, pero it is a requirement para sa student because each admission mayara dapat program si student. So, makreate kita new class, then program. Okay, ara na. So, si program extend mangyapon kay object base. So, i-click taliwat si program kay may unimplemented na naman siya ng mga info or methods. So, this one, hindi mo mag-siya kinanlan i-implement. Kung hindi mo siya kinanlan, ara lang da siya eh. Then, si program may ara siya sang class variables. So, these are the program code list and the program name list. So, ABE for Bachelor of Arts, major in English. Example lang niya, kung dugangan niya, pwede man na. IS for BS Information System, CRIM, so on and so forth. Next, may isa sa ka-instance variable nga string name. Name sang program. Then, sa program constructor, mulang mo na siya, super, then name. And, may ara siya user-defined nga method, which is get program list. Kaya tungod wala ta database, ay came up to the decision nga mahimo lang ta anay temporary do storage naton. No, wherein makwa lang kita halin sa array, then i-convert naton siya into a list.
na wala pa ugali setters and getters. So, okay. Okay. So, this one, pwede nyo makuha ang base on how to convert a string array from this into a list. No? Kaya ang aton object nga list is different from array, di ba? Baltakina, ang list ya can hold objects, ang array list ya, or ang arrays lang ni Bilao, can only hold string, integer, na ano pag double, no? Next, override to ang display info short. Display, nari siya. Nan. So, muna siya, gin-display mong iya ID, iya code, kag iya name. Okay, so that's it for the program. Next is for the payment. So, ang iya ni isang payment naman, do same sa siya student, although lain lang ang iya nga implementation. Payment, then extends object base. Wala go to in, ano. Nara na. Okay, so na-implement na ang iya nga abstract method sang object base. Next, ang iya nga instance variables. So, payment. So, may ara siya sa student, amount, and remarks. So, if you can see here, ang aton nga student is now a variable. So, kung nadumduman nyo tong aton nga has a relationship, di ba? Ang is aya is referring to inheritance through extends. Pero kung maghambal kaya has a, it is inheritance through variables. No? So, ginhimo mo siya variable. Meaning, si payment has a student object. Okay? So, student, then double na amount, kung pilab lang yung ginbayad, then string remarks, kung para sa din ang bayad. So, kung may ara kita object, may ara man kita dapat constructor. Para ma-initialize ang values ng aton nga variables. So, here, mag-instantiate ka sa student, same lang man siya gyapon nga new student. No, do pareho lang common naton nga ginahimo ang dog 1 equals new dog. Do mo lang na siya gyapon. So iya lang yung case is student. Amount is initialized as 0D. It is short for decimal. Okay, para at least may decimal value siya nga 0 man gyapon. Kitong double siya be. Okay? Setters and getters. So, amo man gyapon ang setters and getters. Copy paste ko na lang Then, override ta ang display info. Ang display info, same ni siya tanan implementation man sa student, no? Same process ni siya. So, copy ko na lang ni tanan. Ano siya? Excuse me. Yes? Yes, Sorry, ba? miss, may ano ko. 1 minute lang.
Ano to, Bran? May logo. Ako, wait. Goodness, 1 minute lang. Sige lang, catch up lang. Okay, miss. Thank you. Okay, so balik. So amo man ni siya gyapon, no? Actually kay objects sila same lang man na ilang nga processes which is kinahanglan mo siya i-display ya info. No? That's why ginbutang ko ni si display info sa object base kay tungod magamit ni siya sa tanan. So display info short, get list. No, kay kinahanglan mo man siya kuhaan list, display mo ya list. So ang are get payment by student. So, ang ari nga method must be created as user-defined. Meaning, ikaw mahimo. Gidya, wala na siya nakabase sa imo nga abstract methods to diri sa object base. Wala na di siya nabutang. Diri below, wala na di siya. Because, it is optional. And it is object-specific. Meaning, sa payment lang gini siya na required. So, get payment by student ID. So, if you can remember, kagina, ginpakita ko sa inyo, si payment, may student siya nga object. Which is, kung i-call mo si student, tawagon mo na si payment, no? So, payment that get student para makuha mo to si student. Then, get ID. So, meaning, may duwa ka naka-object. May object ka sa sulod ni payment. Okay? So, payment, then sudlon mo siya, kuhaon mo si student, then sudlon mo si student, kuhaon mo ang ID. Kaduwa ka magsulod sa object. Nga lainay. So, ang usually natin ginaobra is mga default lang, string, int, double, no? That are just one line ng balang pag-access ng data. Pero kung may ara ka has a relationship, you can access through the object. So, kung, let's say, si payment may ari get student, no? Let's say si get student may isa pagit siya ka object sa sulod niya. Pwede mo pag na siya sudlon. Ang may object pagit sa sulod niya, nga may object pagit, pwede mo pag na siya masulod. So, amo na siya ka nami ang inheritance. Kay, you are getting much information with just one object. Okay? Get student by ID. Di na sa to kagina. Are. Ay, hindi. Get payment. Dula ko. Are siya na. So, get payment by student. So, pangita niya ang payment ni student. Sa ginpili natin nga student. Tubla kagina. Mapili ka sang student nga mabayad. Pangitaon niya, kung may ara na sa payment gani, it's either update siya or delete. Okay? So, same lang yapon kung 3, meaning ma-back siya, back naman. Tapos, sa input. Okay, ang input naman niya, it is where you encode the value of the amount, kung sino nga student, etc. So, again, kung add action, ang ID, dugangan, malup naman siya liwat, same lang man gyapon nga process. Kung add gani, aring add action na dumduman yun amo ni siyang sa dere. Na kung add action gani, meaning dugang. Kinalan mo ni sang ID. Pero kung wala, kung hindi add, arisaw else. Student ID, get student get ID. So, ang ID sang selected nga student will be selected na. Kay may ara na mo ma-existing na. Next, get object by ID. So, again, kuhaon mo naman tong object nga may ID sa student. Kaya kinalan mo kuhaon ng student per me para ma-process mo siya. Okay, get payment, get shirt. So, amo man siya gapon, no? So, intindihon mo lang ang process kay ara man siya actually naka step by step na siya.
So, ano pag hindi wala na implement? Okay, so wala na siyang saton nga payment. Next, admission. New class. Admission. So, si admission, amo na ni siya ang para mag-add na gitaya sang ilang enrollment bin, no? So, si admission, ga-extend man siya sang object base. Tapos, implement niya man ang abstract methods. Then, ang iyang instance variables are so, ang iyan naman yung variables are all objects. Student, payment, and program. Meaning, si admission has a student object, admission has a payment object, admission has a program object. Amo na siya ng bal ko sa inyo nga procedural. No? So, you can't proceed to admission if you don't have student, payment, and program. As well as sa payment, hindi ka ka-proceed sa payment kung wala ka sang student na object. So, you have to think kung diin ka dapat ang imuunahon nga object para makaproceed ka sa iban nga hilimuon. Okay? So, admission. So, constructor. Then, setters and getters. Ayan. So, ginakapang copy-paste ko na lang kay para dasig na lang kay amo malang sila gyapon, no? So, may ari man siya gyapon display info, may ara man siya gyapon info short, tapos may ara man siya gyapon input. May ara man siya gyapon get list, kag may ara man siya gyapon add, delete, kag Meron pag siya sang user defined. Okay, so copy paste ko na lang ne. Ido pareho lang man sila gyapon. Okay. So same lang man ni gyapon ang i-add, delete, no? Kay daw pareho admission list. Ang i-input do somehow different lang siya pero do mo man gyapon. So ang logic niya is same lang man gyapon mo. Ang the way lang man siya naglain is anong kwaon mo nga value. Okay? So man siya lang ba ko sa inyo, once maka-create ka na isa ka module, ang let's say mag-add student, ang module nga ina, pwede mo na siya dayon makwa as basis para sa iban mo nga processes or pagdating mo nga major process da. Kaya kung working na siya, pwede mo na siya ma-apply as template. No, hindi naman na siya jutay lang na siyang changes kay objects lang man na sila tanan. Okay. Sa iya nga user defined nga method, mayroon naman siya get admission by student. So pareho sa payment bala kagina, so kinahanglan niya kwaon ang student nga may admission. Remember, lainay ni sila nga object, admission ni saya kag student. Unlike sang kagina, gagamit lang kita sang get object by ID, which is di na to saman. Get object by ID. Get object. Ari siya, oh. Ang get object by ID naman niya is kung ang imo nga ginapangita is of a type of that certain list. For example, si program, pangitaon mo sa program list. You can use a get object by ID. Kay same sila nga type. Pero for example, kung pangitaon mo gani si ID ni student sa admission ni student is different. Lain niya ang list ni admission sa list ni student. So you must think of that. Nga different entities. In order to get an object inside a list of different naman niya nga object type, you must create a list naman nga malup sa iya. Parehas yun eh. Okay?
So that's it for the admission. And lastly, for our main class. So ang main class, bali siya ni ang maran sang aton nga program. Okay, si main class may ara siya sang class variable na menu. So, ang options menu naton, may ara kita register student, student list, admission, admission list, at payment, payment list, exit. Ato lang nakita nyo kagina sa aton nga example, ginpakita ko pag run sa program. So, si main class will hold the main method. Okay, here it goes na. Nadumduman nyo to kagina ang list nga ginapasabla naton sa methods. These are all instantiated or created inside this main method. Meaning, once pag-start sang aton system, diri ni sila tanan mahimuan. Okay? Kay kung wala mo na digin butang, kag dito mo siya ginsulod sa method, every time mag-call ka sang method, masulit na siya create, which will erase all of your record nga temporary lang. Okay? So, ang himuon ta, ma-create ta sang list for student. So, this list will hold all the students nga i-add nimo. Okay? And next is payment list. This list will hold all the payment records. And admission list will hold all the admissions nga i-add man nimo. And also, we have to add objects man para sa aton nga ayan. So, student, payment, and admission. So, aritanan sila is fresh copy, meaning new copies ni sila. No? Next is scanner. Isa pag ini siya sa scanner nga i-consider ninyo. Dapat magamit ka mo scanner, kaisa lang siya all throughout the system. That's why it is being passed on. Ako na dumduman ito kagina. May mga scanner kita dire. Para scanner, list, kag object. No? These three are all created inside the main. Meaning, na-create sila sa root gid, sa pinakasugod-sugod gid sang inyong system. Kaya kung wala, most likely it will cause up error or it will create conflicts sa data. No? Kaya kung ibutang mo siya sa methods, babe, may possibility na siya nga ma-replace sa or matapakan siya. Okay. Next, we have to create initial value for our tag, which is the exit. Meaning, ang purpose niya malang na kung mabalaan, nablis ng system nga exit na siya or hindi. Then, ang int option is the option of the user in the options menu. Okay, while. So, while here is the loop. Amo na siya ang gasulit-sulit sang imo nga sa console to blang gasulit siya kung after niya magwa naman siya liwat balik siya sa menu. So, this is the responsible for that process. So, option get display main menu. So, ang display main menu is a method created here sa aton nga main class. So, I have to create this method para display main menu. So, ang purpose niya malang is to display the value of this options menu, then get the value through scanner, kuhaon niyang value sang ginpili sang user. Kung let's say, kung register student na siya, student list, amo nang iya main purpose. Gintingob siya sa isa ka method to serve one purpose. It is to display the menu and to get the input of the user. Okay? So, kung nagsuwak gani ang input sang user, for example, nagsulod bala ang input niya
Asta siya be, for example, 1, i-run ko ha. Run. Example, kung nag-swak siya from 1 to 7, meaning correct ang imong input. Meaning pero kung nagsubra, let's say 0 or 8, meaning wala siya nagsulod. So, it should prompt invalid option, then papilion niya kaliwat. So, amo niyang main purpose ang amo to nga method. Until such time, ma-serve niya ang purpose niya and ma-return niya ang input sang user. So, whatever the input here or the result here will be returned diri sa option. Remember, option is initialized as 0. No? So, kung nag-input di si user 1, ang i-return niya di is 1. Muna sa. No? Next, kung 1 gani ang iya option, so sa dalom yan i-check ta na ang value nga gina-input ni user. If option is equal to 1, so i-call ta ang student input nga method. So, ari siya. Si student input, remember is, ari siya, ma-fill up siya bala sang iyang ngalan, iyang middle name, etc. No? So, kung 1, that means it is selecting register student. So, that is add. Na student list, yung student list. So, nag-add ka di student. Whatever the input here will be returned as a student object. And after you have retrieved the student value, you have to insert that into the add method. So, ari na siya. I-add mo lang siya. So, kung nadumduman nyo si list, may ari ni siya add, remove, get, mga iabla methods sang list. No? So, diriyan mo na di siya, list, add, next, kung option 2 is student list. So, kung 2 gani ginpili ni user mo ma-display ang list sang student. No? So, ara siya, makita nyo, si student list, ara siya sa gwa. Di kung gin-call mo di siya sa add student sa sulod, pag call mo diliwat siya, lain na naman nang i-call. So, dapat, ang ila i-call nga duwa is isa lang ka ginahalinan bala, no? Kaya kung wala mo di siya kin-include, for example, nag-amo ka lang na, tapos ang student list mo is included sa sulod mismo sang method, that is a new object na. Hindi mo na siya din makuha sa deriyo. Take note ha. Dapat isa lang ang source sang inyo tanan nga list. Next, option 3. Admission and admission list. Actually, those same lang ni sila. Admission, set input. Kung null, meaning kung wala, kung may value siya, ma-add siya. Kung wala, edi hindi. Tapos, ang option 4, i-list niya. Ang list ng motobla kagina. Next, option 3, 5 to 7. So, ibutang ko na lang tanan garo. 5 is for payment. 6 is for payment list. 7 is for exit. No? So, options greater than 7 or equal to 0 is invalid. So, this is just a trapper para mapunggan mong error sa system. So, try your best to prevent your program from stopping. Kaya kung during runtime, let's say na-input lang sa user, bisala, ma-stop na siya mo. Then, i-run mo naman liwat para maglagan siya. So, everything you have encoded, added to the list will be erased. Remember, it is runtime nga. List na siya. Hindi na siya permanent ang unod sang list mo. Okay? So, after that, you have to close the scanner. Ang scanner is importantly close. Ari siya, si SC.
after mo siya magamit, i-close mo siya. So, that's it for the system. So, try natin siya liwat i-run. So, fill up the following. Okay. So, it all works the same, no? So, pakita ko naman kanina kung paano siya mag-work. And that's it for the system. So, ginpakita ko siya from start to end. So, amuman ka muna dapat mag-create. Anong pinaka-first nyo dapat nga himuon nga may nag-rely sa iya before ka mo mag-proceed. Kaya kung hindi nyo na siya pag-amat-amaton, hindi ka mo to ka-proceed sa next. Kaya interdependent na sila. Unlike siguro sa program, pwede mo na siya idungan upod sa iban, no? Kung duwa ka mo ka programmer sa inyong team, pwede mo na siya idungan kay wala man siya related nga objects sa iban, no? So matunga yung inyong ang mga ulubrahon. Okay, let's continue naman sa aton nga notes. Any questions regarding sa system? May clarification? The code is already uploaded na, no? Pwede nyo siya i-download. Kag i-run man, kag tunan. Do I naman question? Sige, yeah. Okay. So, may mga amo patanigan o sa inyo nga system. Actually, wala na ko niga-require. It is, depende na lang ida sa inyo ya kung mahimo ka mo ni para mas maintindihan nyo kung paano nag-create sang amo na. So, this is the guide kung paano ka mo maghimo bala system. So, dapat i-define nyo danay sa student kung anong kinanlan nyo sa iya. Si admission, anong imo kinanlan. Si payment, anong imo kinanlan. No, si object-based, amo ni gali kinanlan, kung sa gali amo ni. Program, amo ni. Para mag-code ka mo, basihan nyo na lang ni siya. This is the class diagram ni siya, guys, tawag. So, professionals do this for them to check ang may mga objects gali nga kinanlan niya amo ni before sila mag-proceed sa production. Kaya kung wala, kasi may kakalipatan sila, ginasulit-sulit pa na nilang obrat, waste of time na lang na nila. Okay, so these are the codes. Pero gin-detail ko naman to kagina. Balikan nyo na lang ang video natin sa YouTube na kung i-upload ko na. Okay, so this is the final exam developing Java console system. So, ibalik ka to gyapon, no? May arata po na mini defense Pero, 8 to 10 persons. Sorry group to 10 persons kamo. Kamo na lang bahala mag-group kay kamo mas nakabalo kung sino inyong comfortable team bala. Okay, kung ako pa mapili, bala budlayan kamo mag-contact or something. So, at least 10 Kay totally kamo, more than 30 kamo per section. So, at least siguro mayara kita 3 groups per section. No? Kung may waki, sige, pwede at least 3 groups per section. No? So, you have, ang among criteria, you have to create a system that has all these criteria. Mayara siya object and classes, may operators, decision making, condition statement, string, arrays, sorting arrays. Ang sorting, though hindi, magiging siya mayo required, pero kung may arati, okay. Ang loop control, ang mga loop na bla, while, do while, for loop, etc. Inheritance, polymorphism, encapsulation, abstraction, or interfaces. So, kung wala ka interface, okay lang, basta may abstraction ka. Kung duwagid, pwede gina. And Java list. So, amo ni siyang criteria, amo ni siya dapat ang inyong system. And these are the systems nga
pilian. So, ang pilian nyo, it's either library management system, ordering system or POS, no, with inventory, banking management system, withdraw ka bala, ka-transfer ka kwarta, school management system. Ang school management system do pareho siya sa aton nga ginobra kagina. Orphanages information system or IQ evaluator system. Okay, discuss ko each system para kapili ka mo. Ang library management system dapat maka-add, list, update, delete ka sa books. Books, no? So panumdumon mo anong kinalan mo sa books, name of the book, author of the book, publisher, ano na siya nga shelf nakabutang, daw mo na siyang mga attributes sa books. Next, you can search a book. Maka-search ka book based sa ngalan. Okay? You can record or list information of the borrower. So, pwede ka man ka-add borrower. Pwede ka man ka-list borrower or pwede ka ka-delete borrower. Kag pwede ka ka-update status ng borrower kung nabalik na. Kag pwede ka man ka-add list, update, delete sang author. So, ang author kag ang books na related ni sila nga duwa. So, think of it kung sinong mas nauna di sa ila. Okay, hindi ka proceed sa isa kung wala ning isa. So, think of that. Next, ordering system. Daw, ano ni siya, mabakal-bakal, daw siyang gay. So, if it's up to you if what's the nature of the business you are going to use. Pwede siya food, no? Pwede siya clothing, pwede siya supplies, etc. Kasi bakal ka di ebidulsi, ano pa gusto ka, kung anong pwede mabakal. So, ang pwede mahimo di is you can add, list, update, delete, merchandise, or whatever you are selling. Pwede ka ka-add, let's say, ano ka bi, fast food. Ma-add ka da bi burger, no? Price. Tapos unit, let's say, per piece. Kung doon mo na bala, no? Pwede mo siya ma-list, pwede mo siya ma-update, pwede mo siya ma-delete. Next, you can search merchandise. Say, search ka bi French fries, no? Then, you can record purchases and compute total cost and change. So, kung ordering system ka, ano ka na mo, example, ma-add ka beef fries, may coke kapagid, may burger kapagid. So, i-total mo na tanan kung pila tanan ng nasam. Tapos, let's say, nagbayad ang user bi 100, ang iya lang yung total balayaran is 90, dapat may change siya nga pulo. Daw mo na bala. And, purchases must deduct in the inventory. So, let's say, di ba, may ara kita list for all of our supplies or our merchandise. So, every time nga may magbakal, maminus na to sa dapat sa imo nga inventory. Kasi nag-add ka una-una, pulo ka burger. No? So, kung may nagbakal ka na isa ka burger, mag-view ka sa inventory mo, may arat na lang dapat 9. So, amo na si ordering system. Pili lang kamo di guys, wala ni siya, okay lang magpalariho kamo, basta depende sa inyo kung kaya nyo siya imuon. Next, banking management system. Maka-add ka, list, update, delete clients nimo. Clients account. For example, ako, ma-avail ko sa inyo nga bangko no, so ma-add ka mo sang record ko, bali do maka-create ko account bala sa inyo do ATM, no? Tapos pwede ko ka-deposit kwarta, meaning pwede ko ka-add kwarta, pwede man ko ka-minus or ka-withdraw, or pwede ko ka-transfer money sa isa pagid ka client nga ara man sa bangko nyo. So, deposit, withdraw, or transfer money. Pero, anong numbers lang ni siya ha? Hindi gini siya actual nga money. Numbers lang nasa daw. Haom-haom lang bala nga program. No? Can authenticate if the user performing the transaction is authorized or legit. So, paano mo na siya mabalaan? Through the PIN code.
Di ba? Mag-withdraw ta, may mga code kita na. So, kamo bahala kung paano nyo na siya mahimo. Ang amo ni nga system, amo ni siyang gin-advise ko sa ilang ang pinakahapos. Pero kung hindi mo ni makuha, may iban pa man nga options, no? Amo ni siyang pinakahapos actually, kay ma-add ka lang yung kwarta, ma-withdraw, ma-transfer. No, amo na siya ya. Okay, next, school management system. Ma-add, list, update, delete ka student. Ma-add, list, update, delete program. Ma-add, list, update, delete section. And can enroll student to a specific program and specific section. So, amo ni siyang sa school management system. Tugahimo ka enrollment. Nan. Next, orphanages information system. Though, bahay ampunan. So, can add, list, update, delete, orphan record. So, example, may nagsulod nga orphan, gibutan mo yan name, date, and date, accepted based sa orphanage, birthday, etc. Kung may ngalan siya sang mama niya kag papa, pwede man na siya ibutang dira. No? So, can record adoption. Given nga orphanage na siya, dapat may araman ka mo adoption. So, kung may mag-adopt sa iya, makapili dapat ang ma-adopt sa iya sa ila. So, i-list mo ng, ang list of students. No? Tapos, let's say, nagpili ang ma-adopt siya number 3, si Joanna, bingalan niya. No? Si Joanna, i-adopt. No? Do i-add mo sa record of adoption. Next, can record information of the person adopted the orphan. So, kung sino itong nag-adapt sa orphan, i-record naman. Can filter orphan record based on the want of the adoption. Adopting parents rather. No? So, kung gusto sang parent nga ma-adapt, nga 7 years old, tapos lalaki, dapat ma-filter yaman na. No? So, kung gusto bisang ma-adapt nga from 3 to 5, ang edad, pwede man na. No? Kung makakaya, sige, go. So, IQ evaluator system, IQ evaluator, meaning gina-compute niya ang imong nga tawag nga IQ. So, damo ni siya sa online naton, sa Google, damo ni siya IQ evaluator nga system, nga pwede nyo basihan. Meaning, anong mga type of questions, paano nila i-compute ang IQ, no, may computation na siya, i-search nyo lang. No, so you can add, list, update, delete participant information. So maka-add ka kung sino ma-evaluate bala. Then maka-add, list, update, delete questions per category ka man. Meaning may questions, list of questions ka. Kahit tungod ang IQ evaluator is just like an exam ni siya. Though may ginaansiran na sila nga questions, then based sa imo answer, kung pila to score mo, i-calculate na siya, then makuha ng imo nga IQ, doon mo nang i-process. Can give participants evaluation and display outcomes after. Okay? Can identify the IQ of the participant. For example, nagkuha ako test sa inyo, IQ evaluator system. Ang question is, ga-range na ga 20 questions. So, ang akong score is, let's say, 15 out of 20. So, my IQ is amo ni amo to. No? So, amo na siya si IQ evaluator system. So, feel free to choose between this system. Okay? Sige, after nyo na lang siguro mag-group. No? Mag-group ka mo at least on or before 19. Try to group yourselves on or before 19. No, i-PM nyo ko. Gaan nyo ko list ng inyong names. Minsan isa lang sa inyo. Minsan ang leader lang, no? And list of names, then ang inyong napili nga system. Para at least bala may ara na ko i-record, no? Kag masuguran nyo na. Each group will present their system sa January 29. Take note, wala na written exam. This will be our examination. So, you will present your work, mag-Google Meet per group. No? Ipakita nyo sa akin yung system, nga daw naga-defense ka mo.
No? So, para practice naman para sa inyo nga capstone, kay kung ano inyo nga ihambal bala. Dason, i-orienta man ka mo para at least may idea ka mo. Okay, so, submit your files. Name it final exam. Final exam mini-cap. So, meaning na tingob na ni ang inyong nga obra. Mag-submit ka mo sa akon. Gintingob na siya sa isa ka file. Ang RAR na bla or zip. Itingbon nyo lang para isa ko na nakapag-check. Tapos, i-email nyo siya sa akon perlika09@gmail. No, ang iya nga subject, final exam, CC105. Tapos, inyo nga group name. Pag gusto ka mo, kung may group name ka mo, ibutang nyo. Then, ang inyong year and section. Okay? Then, deadline is on or before January 29. Okay? So, any questions? Sa inyong mini capstone? Anyone? May question pa? Miss, Kung 11, become miss. Okay lang. At least 3 groups per section. Kayo daw, maiban sa inyo 34, bala mo? Basta hindi lang guro magnubo sa ano. Sige, 10 up na lang 10 up. Pero hindi lang magnubo sa 10. Pero at least 3 per section na. Kaya do 30 plus ka mo, bala mo? Okay, sige. Kung wala nang questions, sige, hindi lang ko mag-check kuro attendance kay daw iban, do kabugto-bugto man kag iban amo na gani wala mayo internet. So I will Miss. yes. Nang-upload mo ning imong miss. Naka-record ning imong discussion, miss. Oh yes, i-upload ko ni sa YouTube then i-send ko to sige, karon miss, sa thank you, miss. Edmodo. Okay, so ang files tani for ang sample wala naton kag ginangagin code is already uploaded. Ang ari, pwede nyo na ni siya makuha dito sa Edmodo and try nyo, no? Pwede na siya. Or himuan nyo to basis. Pwede naman. So anyone nga gusto na kuha bala sa akon Eclipse nga installer, i-PM nyo lang ko sa Facebook kay tagaan ta ka link mayara na ko actually installers nga naka-ready. So kung wala naman questions, you can dismiss now. Kay para ma-upload ko na dayon ang naton nga session. Miss, Yes. excuse. Miss, thank you, miss. Yes, may question. Bali sa 29, may via Google Meet ang presentation, miss, by group. Yes, oo. Okay, miss. Thank Yes, you, pwede cross-section pwede cross-section ang inyong groupings. Pwede gid. Kung may mga waki-waki sa section bala sang iban, pwede nyo siya kwaon. Kung may ara pa Yes, questions. Yes. 10 per group ni miss. At least, no? Pero kung magsobra, okay lang. Pero i-message nyo ko kung pila ka mo bala kabilog kag kung sino ang inyong members. Kaya basta iban kulang naman. Okay, miss Thank you. Sige. So, kamo na lang bahala magtunga, no? Kag imitingan nyo kung ano sa inyo ang okay ba lang ang system, kag kung anong kaya nyo. Pero amo to siya ang advice ko kagina, mas hapos to ang banking. Pinakahapos to sa ila. Kaya daw, medyo logical lang siya, pero dasig to siya i-code. No? So, sa aton nga capstone gali, dapat present ka muna kay ka muna ma-reporting bala. No? Ang reporting nyo na, hindi magiging siya necessary nga mabayo ka mo. Although sa capstone gidya, may formal ka muna dapat. Pero at least ma-practice na to ng speaking, the way ka mo mag-defend sang inyong system, nakitudloan taman ka mo da. Okay, so kung wala na questions, so you can leave now. Thank you guys for listening. Thank you, miss. Thank you, ma'am. Thank you, miss. Okay. Miss. Miss. Bye-bye. miss. Thank you, miss. Thank you.